Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Mga ka-NYGC, narito na ang programa NYGC, Biblia, Buhay at Pag-asa. Mga kapatid, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Sa lahat ng iyong mga lakad ay isaalang-alang mo siya at kaniyang itutuwid ang iyong mga landas. Ito ang Kawikaan 3:5-6. Mga salitang simple pero punong-puno ng katotohanan. Ano ba ang ibig sabihin ng magtiwala sa Diyos ng buong puso? Hindi ito yung basta't sinasabi lang natin. Hindi ito yung pagpunta lang sa simbahan tuwing linggo. Ang totoong pagtitiwala ay yung ibinibigay natin ang lahat. Walang itinatago, walang pag-aalinlangan. Madalas, mas madali pa sa atin na magtiwala sa sarili natin, sa ating sariling abilidad, sa ating sariling plano. Pero ang sabi ng Kawikaan, huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Bakit? Dahil limitado tayo. Hindi natin kayang makita ang buong larawan. Hindi natin alam ang mangyayari bukas. Mga kapatid, ilang beses na ba tayong nagtiwala sa sarili natin at napahamak? Ilang beses na ba tayong nagplano, nagsumikap, pero sa huli, bigo pa rin? Dahil hindi natin isinama ang Diyos sa ating mga plano. Dahil mas pinili nating sundin ang ating sariling gusto. Pero may magandang balita. Hindi pa huli ang lahat. Maaari pa rin tayong bumalik sa Diyos. Maaari pa rin tayong magtiwala sa Kanya ng buong puso. Ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi madali, lalo na kapag mahirap ang sitwasyon. Kapag hindi natin maintindihan kung bakit nangyayari ang mga bagay-bagay. Pero tandaan natin, ang Diyos ay laging nandyan. Hindi niya tayo pababayaan. Sa lahat ng ating mga lakad, isaalang-alang natin siya. Sa bawat desisyon, tanungin natin ang ating sarili. Ano ang kalooban ng Diyos sa akin? Paano ko siya mapapasaya? Kapag ginawa natin ito, ipinapangako niya na itutuwid niya ang ating mga landas. Mga kapatid, magtiwala tayo sa Diyos ng buong puso at hayaan nating siya ang manguna sa ating mga buhay.